natin. Philippines pa yan. Ito ang ating gagamiting ricado. Sibuyas, bawang, luya, at maglalagay ako ng sili. Yung suka, tsaka asin, paminta, at magic sarap. So, ayan, ayan. So guys, mag-a-add ako ng talong sa ilalim ng isda. Ginagawa ko siyang sapin. Lalagay ko na yung luya. Sunod yung bawang. Sarap po nung kumalawin. Sibuyas. Ayan. Mamaya na yung sili. Then, lalagyan ko na rin ng then, sunod ang paminta. Gusto ko maraming paminta. Then, ibubuhos ko na rin yung suka. Yan guys. Then, yung salt. Magdadagdag na lang ako mamaya kung matabang. Ngayon, sisindihan ko na. Mag-a-add na rin ako ng kaunting tubig. Then, ngayon guys, tatakpan muna natin siya. Titikpan natin guys kung okay na yung asin niya. Yummy. Sarap. Medyo matigas pa yung telong. Oh, mausok.
Pasok. Ayan. Luto na siya guys. Dahil mabilis na ang so, ayan guys, luto na siya guys. Pwede na natin i-off. Ready na sigit. Salin lang natin siya sa mangkok. Masarap sana kung ang palaya, di ba? Ang palaya yung napakasit. So, ngayon, ililipat na natin. Tapos, malaki? Oo.